Ready na daw ako. Sige, picture mo sila. Saan yung camera? Hello mga loves, ito yung mga kailangan ko. Mayroon pala dito. Ayan. Nawawala ako mga kabayan. Nawawala ako. Nasaan naman kasama kayo? Naman kasama ko. Sila. Hati tayo, Dek, sa ano? Sa may, ano, oh. Dek, ano lang, oh. 10 KD. Ito, ha. Buy one, get one. Titingin ba tayo ng ano tayo? We're going out. Is na po kami. Nag-iisip ako kung bibili ako ng laptop or ng Pro. So, tingin po tayo mamaya. Tingnan naman natin yung Eureka kung magkano. Ulit po lang eh. At titingin pala kami ng ticket din, te. Tingin din kami ng ticket. Ayan, mga Noy. Lalabas na. Punta kami ng Eureka, then babalik kami dito sa Alganim kung anong mabibili namin. Tingin din kami ng ticket mamaya para sa kuya ko. Malamig! Mahangin, mga girls! Eureka tayo, mga dudong. Eureka! Let's go! Tapos na kami. Tapos na kami sa Eureka. Ayan. Ayan pala yung ticket eh. Tingnan muna tayo yung ticket. Yo, guys, andito na naman kami sa Alganim. Hindi maka-decide kung anong bibilhin. My gosh. Gusto kong bumili. Ayan mga kabayan. Headset tayo. Bayaran time. Nakabili na ako ng kung ano-ano. So, bayad na tayo. Come on. Lebre You don't have tamar? Ajur. Yeah. Ayun daw, meron daw. Hadi. This one only. Mapi. Ayan, yummy. Aywa Ajur. Hada tani. Mu hada dakil. Hindi kaya ako noon. Syukran. Tara na. Ulan, pero Yung puro. ulan. Pwede? Ula. Walang utang? Pwede kaya yun? Pro ba rin? Okay.
Maliit. Tapos binigyan mo, hindi ka maliit. Ano nilalagam sa baba, ha? Gagda, kumalta. Sa baba. Ang dami mong ganyan, te. Tapos hindi ko manakain sa bahay. Wala na? Hindi ko manakain. Thank you. Ma'am, talo ka dito. Ha? Huwag dito. Ano kaya tatay nito? Hindi ko. Ano? Luggage. Tigas. Ay, ito mura. Uy, mataas. Ayun, tama na yan. Huwag mo ano na, wala yun. Hindi mo na amalat. Ito, oh. Ano ba gusto mo? Yan ang 7 kilo. Tingnan ko nga eh. Unboxing tayo mga. Ito siya. Tei 4K Wi-Fi action camera. Yan. Ito yung likod. Nakikita niyo ba? Ayan. Buksan natin. Paano ba ito buksan? Yan ang ating. Buksan natin. Hindi ko alam kung paano siya buksan. Buksan natin. Bukas agad-agad, no? Walang bihis-bihis, bukas agad. So, ayan. Ayan tayo. Yan, action camera. So, buksan natin siya. Tanggalin natin yung sticker. Pansamantala. So, hindi natin kailangan na gumastos ng malaki para sa kung meron namang mas mura at mas okay din naman ang quality. Pero tingnan natin kung maganda ang quality natin. Yung memory kasi ng phone ko talaga ay baba. More on this. Ayan siya. Tinanggal na natin ang takip. Ganda ng takip. Hard. Hindi. Pagbukas mo. Shit. Hindi marunong magbukas yun. Unboxing! May pa-unboxing ang loob. Ayan. Ayan. Andito yung battery. Ito yung stand.
Hindi ko alam kung ano to, battery. Hindi, rubber. Tapos, ito yung cover. Cover ba? Yes, extra cover. Tapos yung cord niya. Dek! Cover. And then, ito siya. Ang hirap buksan. Sige, tumalsik pa to. Ayan. Ayan, paano ba to? Ayan. Ayun, ayan siya. Ayan. Ito yung stand. Ayan, basta yun yung stand. Ayan na. Dahil hindi pa kami kumakain. Hindi pa kami kumakain. Maghiwa muna tayo ng manok. Ready na na mo. Sige, picture na tayo lang. Saan yung camera? So, ayun. Kung sino man po dyan yung subscriber ko, maraming salamat po. Continue subscribing me. And sana po pindutin nyo yung notification bell dyan. At pakilike na lang po at pakishare na lang po. Mga bago po dyan na bago pa lang nakakita ng beauty ko, subscribe nyo naman po ako. Kung mag-share naman tayo, subscribe po yung channel natin, Love Clanic Labano or Clanic Labano, masasearch nyo na yan sa YouTube. Makikita nyo na yung mukhang, basta yung mukhang yon. Samahan nyo na ako. Okay? Samahan nyo na ako, ang isang OFW na ganito ang beauty, taga Bicol at Laguna.